mentality na ng mga tao na pag mataas na yung mileage ng kotse, isipin agad na wasak na, puro dents, o kaya naman na sirain na, masisira na. Pero ngayon, babaguhin ko yung ganong paniniwala. Hindi lahat ganun. Meron mga kotse na kahit napakataas na ng mileage, eh maganda pa rin. Katulad ng nasa likod ko. Papakita ko sa inyo. What's up mga detailers at members ng Camper Nation Philippines? Today's detail guys, special. Dahil ngayon, mag-detail ako ng ano, ng sarili kong kotse. Yan, yung 2003 Toyota Camry. Special to dahil na-reach ko na yung 400,000 miles or yung 643,000 kilometers. Ngayon, gagawin ko, bibigyan ko siya ng special treatment. I-detail ko. Tapos yung hood, dalawang protection ang ilalagay ko. Yung para real world na test, yung kalahati, CarPro C-Quartz, yung kalahati naman, technician's choice para makita ko talaga kung sino yung unang bibigay sa protection. So ito yung kotse ko guys. Ito yung aking Camry, aking workhorse. Makikita nyo sa itsura nyan, hindi mo makakalaing 400,000 na yan. Alagang-alaga yan guys. Nakikita nyo, original ang paint nyan. Lagi ko lang siyang dinidetail. Nilalagyan ko ng ceramic kaya maganda. Pero ngayong year, hindi ko pa nadidetail. So, kung makikita nyo to, hindi nyo mapagkakama lang 400 na yan. Dahil usually, di ba, ang mentality natin, pagka mataas na yung mileage, wasak-wasak na yung kotse. Nakita nyo, walang bangga. Tumadumi. So, simulan natin ng pag-detail ng engine. Dito, plano ko lang, basic detailing lang. Nakita nyo dito, maraming mga bugs. Dahil lang biyahe ko, usually highway. Dito makikita natin na puro grasa na. Kasi huli kong dinitail to siguro mga 3 years ago pa. Dito rin makikita nyo. Ayan, naipin na yung mga dumi. So plano ko lang, regular lang na cleaning. Kung ano lang yung matanggal, kung ano lang yung malinis ko, yun lang. Hindi ko bibigyan ng talagang car show na finish, car show na engine detailing. So gumamit lang ako ng degreaser, yung super clean. Dinilute ko lang ng ano, 1:1. Tapos brush. Tapos kung ano lang yung malinis ko, kung ano lang yung matanggal nung pag-rinse, ayun lang, ganun lang kasimple yung gagawin ko. So after brush, balaw na. So ganyan lang yan, iwanan ko lang ng ganyan. So pagpatuyo naman, gumamit lang ako ng leaf blower. Binlower ko mabuti, tapos iniwanan ko ng mga ilang oras para talagang matuyo bago ko i-start. So hanggang kasulok-sulukan, binlower ko para walang maiwang tubig.
bago naman ako mag-car wash, nilinis ko muna yung mga gilid-gilid dahil napansin ko na maraming mga libag na naipon dito. Pati sa mga door jams, nilinis ko na rin. At syempre yung takip ng gas tank. At syempre kailangan linisin itong part na to ng trunk dahil napakadaming dumi ang naiipon dito. Then after that, pwede na nating simulang linisin itong mga gulong. So after washing the car, gumamit ako ng CarPro IronX para matanggal yung mga iron na nakadikit sa gulong at body. After 4 minutes, ito na yung nangyari sa ating kotse. Natanggal na yung mga iron na nakadikit sa body at gulong. Ito niya, merong mga iron na natatanggal. Lalo na dito, na-surprise ako dyan, ang daming iron. So importante talaga na bago mag-detail ay tinatanggal yung mga iron na yan na nakadikit sa pintura. So mapapansin nyo dito, meron pa rin natirang ceramic kasi last year nilagyan ko to ng CarPro Reload. Makita nyo, hanggang ngayon meron pa rin yung protection. Kitang-kita pa rin dahil meron pang water sheeting at water beading. For drying, gumamit ulit ako ng leaf blower para matanggal lahat ng tubig na naka
na nakatago sa mga gilid-gilid. Ang next step ko, clay bar. Pati windshield, kailangan ni clay bar. Actually, buong part ng kotse, kinlay bar ko yan. Pag meron pa kayong napifeel na resistance nung clay bar dun sa paint, continue nyo lang na i-clay bar kasi meron pang duming nakadikit dun. And so guys, mag-update lang uli ako. Kakatapos ko lang mag-car wash, tapos clay bar. Actually, wala naman talaga siya ganong nakuwang dumi doon sa clay bar. Pero, ginawa ko pa rin dahil syempre yun ang tamang procedure. Nakita nyo, wala nang tunog. Smooth na uli. And so, palis na tayo guys. Update ko lang kayo. Ito na yung ating project ngayon. Ito yung aking Camry 2003 with 400,000 miles. Yan. So, gagawin ko. Kakain muna ako. Kakain na naman eh. No? Dinner na uli eh. So, mag-iihaw muna ako ng pulutan. Tapos, iinom habang gumagawa. Yan. Okay. Ito, i-address din natin itong ano, medyo may dumi-dumi na. So, in-update ko lang kayo. Ano, sobrang smooth. Dito, naglagay na ako ng mga tape para sa ating prep. Dahil ipapalish na natin to, lahat ng mga hindi kailangan masayaran ng pad ay nilagay natin ng tape for protection. Ang first step ko, inaalis ko tong mga headlights kasi medyo naninilaw na, pero hindi ko winet sand kasi tingin ko hindi naman kailangan. Gumamit lang ako ng wool pad na may compound, and then after that orange pad naman, tapos polishing. So it's not perfect, pero okay na. Sa body naman, light polish lang ang ginawa ko, or light cutting lang kasi very minimal lang ang soil marks ito at mga scratches. Thank you.
So dahil special itong ginagawa natin, pati itong part na to, pinalish ko na. Usually, hindi ko talaga pinapalish yan. At syempre, itong part na to, first time itong napalish. At dahil wala pa akong stand, tuhod muna ang ginamit ko. So guys, update ko lang kayo. Kakatapos ko lang mag-polish. Ngayon, maglalagay na ako ng ceramic. Pero ngayon, bago ako maglagay ng ceramic, magpa-polish din ako ng windshield, tapos i-restore ko na rin. Ngayon, papakita ko sa inyo yung mga gagamitin ko. Gagamit ako ng CarPro na ano, na pang windshield talaga. Kit na siya. Gagamit ako ng kakaibang pads. Ano yata ito? Yung Rayon o Rayon, kung tawagin, pang ano talaga to, pang windshield. Parang ganun din ang procedure. Ang pinakaiba lang, ito yung gagamitin na pang polish. Tapos nyan, eraser. Yan, ipapahit natin. Tapos, oops, tulog. Ito yung ano nya, ito yung ceramic nya, yung Flyby 30. Yeah, ito yung ginagamit pang windshield talaga. Ito naman, kasama sa kit, pagka wala kayong polisher, ito yung pwede nyo gamitin kasi para walang tunong nakalagay dun sa isang pads. So guys, simulan na natin!
So ang first step ko, nilinis ko uli yung windshield mabuti. So after that, ipapolish na natin using the rayon at yung Seri glass na compound. Pareho lang to ng pagpapolish ng paint. Pinagkaiba lang yung compound na ginagamit. Punasan lang yung mga residue, tapos ispirayan na natin ng Carpro Eraser. Sa pag-apply naman ng Flyby 30, ilagay nyo lang sa suede na cloth at ipahid ng paikot. 3 times itong gagawin. After first apply, huwag nyong pupunasan. Lagyan nyo lang uli sa pangatlong beses, dun nyo na pupunasan. Sa side mirror naman, isang beses lang maglalagay. At ang huling part, kailangan linisin din yung wiper blade. After maglagay ng 3 beses, pwede na uling punasan para matanggal yung mga residue. Before ako maglagay ng ceramic, final wipe down muna ng alcohol para matanggal yung mga residue ng ating polish at para mas matagal din ang kapit ng ating ceramic. Ngayon, maglalagay na ako ng ceramic coating. Pero ngayon, mapakita ko sa inyo yung plano kong gawin na wala pang gumagawa ng kahit anong detailer na nakita ko sa YouTube. O kung meron man, hindi pa nakikita. Pero mapakita ko sa inyo kung ano yung plano ko. So, ito yung plano ko, guys. Ito yung dalawang contender natin para dito sa gagawin kong test panel.
real world test panel. Yan. Kasi ang gagawin ko, ilalagay ko siya, yung side na to, galagay ako ng technician's choice. Sa side na to, CarPro. First time kong gagamit ng technician's choice. Yung CarPro, lagi ko ginagamit yan. Alam ko na yung kinis na binibigay sa akin yan. So anyway, ginawa ko, ilagyan ko ng tape dito hanggang baba. Hanggang dito sa taas. Yan. Pagdating naman dito, iba rin ang test natin. Sa side na to, itong CarPro Reload. Sa side naman ng panel na to, ito yung Turtle Wax. So para malaman natin talaga yung durability ng mga products na yan. Kasi sa YouTube, nakikita ko na ilalagay lang nila sa panel, tapos tinotorture test, pero hindi talaga real world. Katulad nga na sinabi ko, plano kong gawin real world testing. Kasi itong kotse ko na to, lagi ko itong ginagamit. Araw-araw pinang di-deliver ko yan. Yung biyahe ko nasa 300 miles a day. So talagang matitest natin yung durability ng mga products na yan. Kasi pag real world, mauulanan, maiinitan, snow, pati yung mga road grinds, mga iron, mga brake dust na mapupunta sa kotse mo, talagang matitest natin kung talagang maganda yung product and kung hanggang kailan sila tatagal. Makikita natin, dahil may line doon, makikita natin kung yung isa ay may water beading pa, water sheeting, o yung isa ay paubos na o wala na. So dito, talagang sinundan ko kung saan huminto yung CarPro C-Quartz. So guys, papakita ko sa inyo yung difference ng sleekness. Para sa akin, yung technician's choice ang mas madulas. Papakita ko sa inyo, ha. Dito yung CarPro, dito yung technician's. Sa CarPro, tingnan nyo. Di ba? Parang, come on, come on. Napakabagal.
Hoy. Taas pa lang 'yan, ha. Hop. Hop. So pag ginawa kan ko, ito talagang makintab. Tapos darating yung point na ito. Ito yung andito yung hati ng Car Pro. Talagang makikita mo, kumakapi talaga yung Car Pro. Mayroon talagang resistance. Pero dito talagang wala. Di mo? Dito natin simulan. Ayan, mabagal, di ba? Pag dito, halos tumatakbo. So, ganun yung difference, guys. Pinakita ko lang sa inyo. Tingin ko mas maganda yung technician choice. At dahil ginutom na naman ako, break time muna. At dito sa trunk, gagamit lang ako ng Car Pro Reload at yung kabilang side, Turtle Wax na Seal and Shine. Panghuli, babalik na natin itong license plate natin. Ito na, guys. Ito na siya. Ito na ating finished product. Ito na yung aking Toyota Camry 2003. Makikita niya, sobrang ginis. Walang scratches, walang swirl marks. Or kung meron man, very minimal lang. Makikita nyo yung hood, sobrang kinis. Yung fender, yung mga doors, sobrang kinis niyan, guys. Ito yung part na to, na side na to, na nilagyan natin ng technician's choice. So every now and then, i-update ko kayo, mag-update ako sa
condition ng ating ceramic, kung sino yung unang bumibigay, kung sino yung unang nawawala ng water bidding at cheating. Mag-upos ako sa ating page every month or every 2 months para ma-update ko din kayo. Pero so far, mas nakikita ko, mas maganda yung technician's choice. Pero hindi ko alam kung tatagal yon katulad ng CarPro na kita nyo naman, 1 year tumagal, maganda pa rin yung kanyang performance. So time lang makakapagsabi kung talagang maganda yung technician's choice. Dahil dito masusubukan natin yung talagang durability. Kasi dito sa Amerika, 4 season, may snow. Lalo na pag winter, nilalagyan ng salt yung daan na pupunta sa kotse. So may epekto rin yun dun sa ating ceramic coating. So guys, salamat sa panonood. Kung gusto mo yung mga ganitong video, please guys, subscribe to my channel. Huwag nyo rin kalimutang i-share pala guys. Salamat. Salamat ulit sa Detailers Philippines, sa mga bagong detailers, sa mga professional na. Maraming salamat sa inyo. Salamat sa mga tulong nyo sa page natin. At mabuhay kayong lahat.